classmates. Mga batch 81, 85. Oh, ang iingay nila. Maingay ang mga classmates. Ayan na po, nagre-ready na kami dito sa sasakyan. Ayan ang upload namin, oh. May kasil yan. Oh. Maingay, magulo pa. Classmates ko. Sisin ko kay Habibi. Si Maricel. Ayan si Jinky. Maribel, tumingin ka naman na. Yan. Yan. Oh, si Maribel. Ayan si Helen. Si Gina. Si Merna. Si Helen. Ano nangabak ka rin? Tayo?